Sino yung pinapantasya niyong babae? Oo. Ano lang yung inilihim sa'yo ni Bunso o si Kuya inilihim sa'yo? Ikaw ba, nung first time mo, Japet, natakot ka ba na sino ang crush na artist ng babae ni Bunso? Hi, Japet Kapuno! Maraming gustong malaman, virgin pa ba si Japet? Ay, maiba ko. Bakit daw si Japet hindi mag-artista? Wala pang tumatalsik. Ano? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Name Japet. And welcome back to my channel. Yeah! Guys, special yung vlog natin ngayon kasi grabe, until now hindi pa rin ako makapaniwala. It's an honor na makilala and makita namin siya personally. Wow! Please help me welcome Mama Oji! Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hello! Talagang dinayo ko pa kayo dito sa Cebu. Grabe grabe. Sobrang thank you sa pagbisita sa amin dito. Okay, ayan ako. Siyempre, vlog nyo to, no? So, dapat ako naman ang may mga paandar para sa inyo. Meron ako mga katanungan sa kanila. I'm sure kasi bakit puro kapilyuhan yung mga title mo, yung thumbnail mo? Hindi naman ay, saan ba dun ma? Di ba may mga kapilyuhan ka minsan na title? Ba't ganun? Minsan lalo na nung nasa barko pa. Oo. Kasi yun po talaga yan. Oo, oo. Pag sinasabi nila puro kapilyon, ibig sabihin daw wala rin sex life or love life. Ay. Naniniwala ka? Yes po. Yes po, mga 3 years. Oh my God, oh my God. Oh, anyway, alam ko naman kung gaano kayo ka-close, no? At alam ko na open kayo sa isa't isa. At alam kong hindi kayo nagsisikreto ng mga bagay-bagay tungkol sa sarili niyo sa isa't isa. Meron akong tanong sa inyo. Sino sa inyo ang nakahuli na si kapatid ay nahuli niya? Yung totoo. Wala. Ay, may... Magaling magtago. Magaling magtago. Totoo nga. Oo, wala. Oh. Wala pa naman. dahil hindi mo sa kwarto ginagawa. Sa banyo. Depende. Depende Depende sa kung mood. walang tao. Depende sa mood. Depende yung walang kung sino, kung saan yung walang tao. Ba't mo naman gagawin sa may tao? Ano ka, exhibitionist? So, hindi mo ba nahuli si Kuya? Hindi pa. Oh, ikaw hindi mo nahuli si Hindi rin. Bunso? Talaga? Ano lang yung inilihim sa'yo ni Bunso o si Kuya inilihim sa'yo? Wala. Wala? Talagang open kayo sa isa't isa? Nakakaloka, ha? Oo. Sino ang crush na artist ng babae ni Bunso? Ay, maliit pa siya. Crush na crush niya talaga si Liza. Oo nga. Oo. Parang ang tanda-tanda naman ni Liza kung makamaliit ka sa kanya. Ay, si Japet, ano pa Oo siya, nga. simula nung high school pa siya, ay nung elementary. Type na type po si Liza sa verano. Yes. Totoo. Yes, Baka ma'am. dahil nandito lang ako, ha? Di ba? Kasi sabi nga niya, "Ala, pwede kaya magpag-digigreet kay Liza kay Mama Oji." Ay, walang problema yan. Ito panoorin nyo dito ang greetings ni Liza kay Japet. Hi, Japet Kapuno! I just want to say thank you so much for all the love and support and I hope to meet you real soon. Ingat ka lagi and good luck sa pag-vlog mo. Ituloy mo lang yan. I hope to see you real soon. Take care. God bless. Wow! Uy, grabe! Hindi ito makakatulog ma. Grabe. Anyway, Wow, thank you. so bakit si Liza ang na-crushan mo? Para sa akin, perfect na si Liza. Bakit Meron na lahat. Mabait. Mabait, maganda. Type ko din yun. Amerikano. Amerikano. American. Ano to, kape? Kape Americano. Yung ano siguro yung parang may lahi. May lahi ba siya? Oo. Gusto mo yung may half American nga si Liza. Oh, so, ito naman, pag ginagawa niyo yung sino yung pinapantasya yung babae? Kahit sino. Kung sino yung makita. Hindi. Minsan nagsi-search lang sa Totoo. Ka?
Friend. O, ba't tumayo? Ba't tumayo? Dito lang. Okay. Oo nga, kasi lahat yata puro yun ang pinanonood pag may ginagawa. Bakit? Yung, parang yun ata yung pinakasikat na. Siyempre yun, lalo na pag mga magkakaibigan, yung gano'n. Saan ka ba nanonood ng ganyan? Yun yung laging naririnig na na site. Okay, nagkaroon na ba ng chance na habang kayo ay natalsikan yung pinanonood niyong wala pang tumatalsik? Ano? So, wala kayong parang nandun naka-imbak talaga sa phone yun na wala. matik yan na papanoorin nyo kung meron kayong, kung gusto nyo mag... Wala, kasi open kasi kami sa phone namin kahit saan lang namin inaano. Pero though nakalock, pero minsan isa, pwede pahiram ng cellphone mo pa, ano. Kaya alam nga nila minsan yung yung passcode ko eh. Maraming gustong malaman, virgin pa ba si Japet sa girls? Oo. Mama lang, natakot lang kay mama. Bakit natatakot kayo sa mama? Hindi, grabe. Si mama kasi, simula nung bata pa kami, stricta talaga si mama sa amin. Pero nung lumaki na kami, kahit nga, ganito na yung edad ko, hinahanap pa rin ako ni mama sa gabi. Saan ka na? Ba't hindi ka pa umuwi nung nasa Bohol pa kami? Alas 9 na, ba't hindi ka pa umuwi? Ganun. Hinahanap talaga kami ni mama. Tsaka, ito, takot din to kay mama eh. Kaya yun, natakot. Kasi pinapagalitan pa rin niya kay mama. Kahit ako, pinapagalitan pa rin ako ni mama. Ganon ka ano yung mama. Oo. Ikaw din, lalo na sa'yo. Oo. Bunso ka. Oo, lalo na sa kanya. Oo. So, Minsan ako pinapagalitan pag nilagnat to. Ba't mo kasi pinapagala mo? Ganun. Ako yung pinapagalitan ni mama. Ba't ko daw hindi siya ng maayos? Kaya nagkasakit siya. Hindi mo tinutukan. Oo, hindi ko tinutukan ganun. Oo. Tapos sinasabi niya, wag mo paalisin yun ng bahay, dyan lang yan. Sa akin yung gano'n si mama. Kaya takot din kay mama. Ay, maiba ko. Bakit daw si Japet hindi mag-artista? Oo, bakit eh? Takot Kasi ka? ano eh, mayain. May, Hindi ko pa kaya. Yeah, feeling mo kasi yung Tagalog mo. Oo, Tagalog ganun. yung mayain talaga. Hindi siya Salita ng makapag- maayos diretso. kapag- Lalo na sa English. Oh. Mahina ko sa English eh. Pareho kami. Pareho kami. Ano kami sa math pero sa English medyo mahina kami sa English. Ganun. Gwapo eh. Okay, last question ko. Para kayong, siyempre magkapatid sila at nagti-TikTok kayo lagi. Oh, bakit ganun kayo gumiling para kayong mga macho dancer? Kinokopya lang naman namin yung mga sayo sa TikTok mo. Tapos, ewan ko, parang ganun lang siguro kami sumayaw. Ganun. Yeah. Kasi ito, hindi to mahilig sumayaw talaga dati. Dahil lang sa TikTok. Dahil lang sa TikTok to. Marunong sa'yo. Yung TikTok yung ano niya, yung teacher niya sa pagsasayaw. Hindi talaga to sumasayaw dati mo. Simula siguro nung may video siya na sumasayaw siya na nag-viral kaya naganahan siya na mag-talk na sumayaw sa TikTok. Gano'n. So feeling mo na nanganak yung confidence mo Oo, dahil yun, sa TikTok? Dahil din sa vlog. Dahil din sa pag-vlog. Dati hindi to makapagsalita. So, hindi talaga Tumakbo ako pag mag-vlog sila, tumakbo. tumatakbo yan kasi Bakit? nahiya siya. Ako sa camera. Kaya unti-unti ko siyang In-expose. Oo, in-expose. Una, muna siya sa vlog ko tapos maraming mga supporter na gusto din na mag-vlog siya. Kaya pinilit ko talaga siyang mag-vlog. Kaya yung unang vlog niya, halos ako din lahat yung nagsalita doon. Tapos nagsasabi siya sa akin, ano ba yung sunod na sasabihin ko dito kuya, hindi ko alam. Ganito na lang sabihin mo, ganyan. Hanggang sa nasanay na talaga siya na yung mag-vlog tapos siya na din yung mag-edit sa vlogs niya. Ganun. Ano ang unang binili nyo sa unang income nyo sa pag-YouTube? Sa Sa pag-vlog? akin, phone. Phone. Para yun ang gamitin pang vlog. Kasi pumiram lang ako sa phone ni Kuya para mag-vlog. Tapos, bilhin ng phone, tapos parang dinagdagan ko. Ganun. Kasi kulang pa yan. Kaya dinagdagan ni Kuya. Oo. Tapos ako naman, yung extension ng bahay namin, yung 4 na kwarto sa bahay namin. Talaga? So, diba? So, si Glesser ay hindi nasasampa ng barko. Happy ka? Sobrang happy. Kasi meron siya malalapitan lagi. Ayan. Okay, so nalaman na natin yung mga gustong malaman ng mga tao. So, si Glesser ba ay merong karelasyon? Wala po. Wala. Si Japet.
Ano feeling na may mga fans ka na? May fans ka na? May fans club kayo? Sobrang nakakatuwa. Parang motivation na para mag-vlog. Mag-vlog ka ng mag-vlog. Kasi parang may update sila sa Sobrang inyo. overwhelming. Tsaka grabe din yung kasi yung ibang mga supporter namin kasi napaka-generous nila. Lalo na nung birthday namin, binigyan kami ng mga food, lechon, ganun. Tsaka mga gifts. Grabe. Sobrang thank you sa inyong lahat, guys. I love you all. Thank you so much. Ayan. Gusto ko rin magpasalamat dito sa magkapatid na to. Napaka-accommodating nila. Niluwas ko talaga sila sa Cebu para lang sila makausap. Ayan. Thank you so much, mga grabe talaga. Yes. Huwag niyong kalilimutan ang akin namang 2-on-1 na interview ko sa magkapatid na ito. Yes, guys. May interview si Mama sa amin, kaya watch kayo sa vlog niya. Yes. Soon? Oo. Ayan. Uy, thank you ha, Japet. Thank you, At Ma. Lester, yung aking channel, OGDS channel at OGDS personalan na to at OGDS showbiz update. Ayan. Yes, Thank yes. you ha. Thank you, mga grabe. Ayan. So, dun po nagtatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Thank you, Ma. Thank you. Paalam. Ulitin natin. Ay. So, dun po nagtatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!